And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nakabuntis ng iba ang boyfriend ko. Pinili niya ako. Pero magpapakaama siya sa bata. Hi DJ Rocky. Magandang hapon sa iyo at sa lahat ng mga tagapakinig mo. Itago mo na lang ako sa pangalang Luna. At ito, ang aking secret file. Nakilala ko si Jay noong taong 2021. Nakilala ko siya nang dahil sa trabaho. Magaan siyang kausap. Ramdam ko na mabuti siyang tao. Year 2023, officially naging kami ni Jay. What you see is what you get, ika namin. Dahil nagdesisyon kami, hindi para i-announce na yun sa mga kawork namin. Hindi kami showy at hindi rin kami sweet pag magkasama. Lalong-lalo na kapag kasama ang buong tropa. Kumbaga bahala na sila kung anong iisipin nila. Pero common sense naman na may something sa amin ni Jay. Habang nasa mall kami, isang araw, nakain, nagtapat siya sa akin na kasama nila sa bahay ang isang babaeng itago natin sa pangalang May. Nabigla ako nang malaman ko yun kasi hindi ko ine-expect na magsasama sila sa bahay ng ibang tao. Bukod sa kanilang tatlo na tunay na magkakaibigan. Hiwalay sa asawa itong si May. May 3 anak pero hindi niya kasama. Nang ipagtapat yun sa akin ng boyfriend ko, sinuguro niya sa akin na wala akong dapat ipag-alala. Huwag raw akong mag-iisip ng masama dahil hindi yun mangyayari. Maluha-luha ako at halos matulala dahil sa pagkabigla. Pero pinilit kong intindihin ang dahilan niya. Kaya nila kasama sa bahay yung babaeng yun. Naramdaman ko naman ang assurance sa akin ni Jay na walang ibang mangyayari sa pagitan nila. At sabi niya sa akin, hindi niya papatulan si May dahil sa history nito na iba't ibang tatay sa 3 anak ni May. Last day of October, nagkaroon kami ng get-together kasama ang mga workmate ko sa Batangas. At kasama kaming 3 ni na Jay at May.
Habang nagkakasiyahan, pinaramdam sa akin ng dalawa kong kaibigan na dapat akong mag-obserba sa sitwasyon ni May at Jay. Natatawa lang ako kasi hindi ko alam ang ibig nilang sabihin. O baka in denial ako. Hanggang sa naghating gabi na, naramdaman kong busy na sila pareha sa kanilang mga cellphone. At nagkakaroon ng pagkakataon na nagtitinginan sila. Dahil na rin siguro nakaramdam ako ng selos at dala ng alak, ay umiwas na ako. Kinimkim ko kung ano man ang nararamdaman ko. Napakaraming nangyari ng gabing yun. At kinabukasan, alam na ng lahat na kami na ni Jay. Doon ko rin na-realize ang lahat. Lahat ng tamang hinala, lahat ng naririnig ko sa iba. Sa pagbubulag-bulagan ko, sa pagbibingi-bingihan ko, sa pagiging in denial ko sa sitwasyon. At akala kong imposible. Lahat ng yun ay nagkatotoo. Lahat-lahat. Yes, DJ Rocky. Naging mag-sex buddies sila. Naging parausan ng boyfriend ko si May habang kasama sa bahay. Hindi ko alam ang mararamdaman ko nung malaman ko ang lahat. Nanginginig ang kalamnan ko. At para bang ang sikip-sikip ng dibdib ko. Parang pinipilipit ang puso ko. Alam ko rin na mahal ni May si Jay. Sinabi ng boyfriend ko na sinubukan niya raw kumala sa sitwasyon na yun dahil aware naman si May na ako ang girlfriend at ako ang mahal ni Jay. Pero tinatakot siya ni May na ipagtatapat sa akin lahat. Ang alam ko lang nung mga oras na yun ay alalahanin lahat ng mga memories namin ni Jay. Habang may milagro pa itong ginagawa. Marami na kaming plano sa buhay at akala ko sobrang solid namin. Halos lahat ng kaibigan ko alam ang sitwasyon ni May at Jay. Pero naging tikom sila dahil daw gusto nila na ako mismo ang makaalam. Para akong pinagbagsakan dahil sa lahat ng nalaman ko at nabuo kong kwento. Sobrang sakit. Sinubukan ni Jay ayusin ang relasyon namin. At tinanggap ko. Dahil para sa akin, walang taong perpekto. Nagkamaling lang siya. Tinanggap ko siya kahit sobrang sakit. Lumipas ang mga araw. At ang ikinakatakot ko ay nangyari. Nagbunga ang pagiging magfubo nila May at Jay. Ang plano ni Jay ay suportahan ang bata. Bilang partner niya, sobrang sakit isipin na may bata siyang susuportahan na iba ang nanay. Hindi mawala sa isip ko na paano pag lumabas ang bata at magdesisyon si Jay na buuin ang pamilya nila at maiwan akong mag-isa. Pinili ako ni Jay. Pero ginagampanan niya ang pagiging tatay. Habang tumatakbo ang panahon, pasikip ng pasikip ang mundo ko. Malalaman at malalaman ang lahat ng totoong sitwasyon sa pagdadalang tao ni May. Kaya pahirap ng pahirap para sa akin. Dahil sa mga naririnig ko. At ipinaiintindi sa akin. Hanggang sa isang araw, nagdesisyon ako. Ako na lang ang iiwas. Ako na lang ang lalayo. Mahal na mahal ko si Jay. At ramdam ko rin
ang pagsisisi niya sa nangyari. Pero nasasaktan ako habang ginagampanan niya ang parte niya bilang ama ng bata. Sobrang sakit. Sana balang araw, makasulat ulit ako para ibalita na sa iyo na maayos na ang puso ko. Maraming salamat sa paglalaan mo ng oras para basahin ang kwento ng buhay pag-ibig ko. Hanggang dito na lang, DJ Rocky. Muli, ako si Luna. At ito ang aking secret file.